Audio check. Okay na yung audio natin online, guys. Mag-attendance muna tayo. Mag-ano kayo. Present kayo dyan sa chat box. Online BBs. Ayan. Tawa ako kanina. May nag-comment doon sa live. Sabi niya, Sir, wala ba yung lalabas lang sa board? Ginawa pa ako taga-PRC. Okay na kailangan. Mali ko sa'yo. Nakakagaw. Walang ganun. Huwag kayo magpapaniwala sa yung lalabas. Pwede yung mga previous board. Yun lagi ko sinasabi. Pero I will not tell you na lalabas to. Okay na naman. Ay ko pa si Rudy Baldwin nun. Mache-checkmate lang natin yung mind ng examiner, but hindi natin makukuha yung exact na kayo naman. Ko naman. Noong nag-board exam ako, wala naman nag-guide sa akin na ganito eh. Yung magsabi na, ito yung previous board, ganyan-ganyan. Yun yung ginawa ko noon, I'm reading a lot of books. Kada subject, at least man lang may 2 librong binasa. To guarantee talaga na kahit ano pa yung itanong nila, masagot ko. Ganun dapat yung mindset. Dapat ang goal matuto eh. Kasi pag yung goal nyo yung lang, papasa negative. Pumasa man, sa totoong buhay, di ka papasa. Ayun yung mas mahirap. Yung lisensya mo, pag-shuriken lang. Wala. Ay, nyo yung sarili nyo. At saka, mag-crave kayo ng knowledge. Yun yung goal ng pag nag-exam eh. Hindi naman yung dahil, buta na. Tsaka walang ganun. Kaya papaniwala na sabihin nila, alam nila yung lalabas. Wala ako dyan. Di sana walang bumabagsak sa inyo. Doon sa mga, bolero. Maniniwala ko. Alam ko kanina mahirap. Sinabi ko naman sa inyo nung umaga pa lang, yung set ng mind, scientist, physicist, chemist. Mahirap talaga yung photography. Di man kasi ba't nilagay? Akala nyo kasi yung crime, pulis-pulisan eh. Mali nyo. Kaya nga forensic science eh. Pero huwag kayo magyabang, hindi naman tayo ganun kalalim na katulad nila. Ano lang tayo, gis-gis lang eh. Anyways, we were talking about kanina yung mga lenses and the part of the camera, which is the lens, that is responsible for the sharpness of the image. So kanina, medyo nakakalito lang kasi of course, yun yung medium na papas yung light nyo, kung sa tatama, and delikado kasi yung sa light nyo, may behavior pag tumama yung sa lens. Kaya nga kanina, after the light, doon tatama talaga yung lens, yung light nyo sa lens. So, delikado kasi kung hindi maintindihan, hindi nyo rin maintindihan yung mechanism ng photography mamaya. Lalo na pag pumunta na tayo sa mga aperture, shutter, mas mabibigat na yung usapan dyan. Ano pangalan yung warn up pangalan? Kung pang ilang slide pa lang tayo. Doon na tanong, kasi you expect na mahirap. Mas maganda yung mahirapan ka muna ngayon. Sa susunod na yung saya. Ganun dapat yung objective nyo. Kawawa yung mga ganung bata na they were just looking for pleasure. They do not know the pain. Then they do not know that yung pinaka-pleasure na sa pain talaga yun. Walang gusto magsakripisyo. Tutusin, hedonist kasi tao eh. Walang ganun. Tawa tuloy akong putang ina. Ay nako. Ay nako, mindset yan. Ayusin yung mindset nyo. Paano kayo grow niyan? Okay, move on tayo. Importante yan, yung malaman nyo yung Anyways, marirecall nyo naman yan. Ulitin nyo na lang yung recordings. Balik tayo rito. Again, the study of photography natin as a process is very traditional. Kaya may ganito pa kayo makikita. Mostly nasa likuran to ng inyong camera. At the back of the camera. Doon nyo makikita. Wala na sa digital. I do not know this one. Maybe yata analog na to. But you will see that one on dito. Dati yung camera nun di bukas. Bubuksan. Wala na yata to eh. I do not know kung meron na.
Let me check it. Ito nga. Putang ina. Samba. Old camera nga to. Ito. Dito nyo makikita yan. Ano na yan? Sinasalpak dito. Pero ano siya eh. Pero dito sinasalpak yan. Yan. Yung tinatawag nyo yan na film holder. Yan. So yung film holder, of course, from the word itself, it is the one who handle the films. So yung film nyo kasi, kung ito, mostly yung design na nito will be what you call as yung rolled film. Yung dibilog, tapos yung Betamax niya, kung nalala nyo, isasalang yan dito. So, pag dito, meron yan tinatawag ito, shutter din to. Ano nga lang to? Focal plane shutter. Kaya bumubukas to. Bumubukas yan para expose yung film. Pero the very job only of your film holder is, of course, to hold the film lang. Ako ba mo na? Madali lang naman yan. Ayan, mas madali. Diba? Ito medyo mahirap. Pag-usapan natin itong shutter. Now, yung shutter nyo, maganda pag biniyak yung camera eh. Doon nyo siya makikita talaga. Ang problema natin, dalawang shutter nyo, hindi siya makita rito eh. Yun yung nag-open and nag-close nyo. Wala, hindi. Sabi ko dapat kanina pala binuksan na natin. Buksan na lang natin magawin mamaya matulog. Anyways, you just imagine muna, mukha siyang lines and grooves dito. Baka isipin nyo baril to, ha? Ngayon nasa photography tayo, ha? Hindi yan lines and grooves. Pakiusap. Parang ganito siya pag-iiwa-iwalayin ko. Makita ko muna sa inyo. Yung shutter lip nyo, parang ganito siya. Pag-iiwa-iwalayin ko, ha? Parang mga petals. Ganyan siya para pag umikot, magsasarado yun. Yan yung itsura niya. Yung kaninang image, magkakadikit lang. Ako nakakita kayo yung dinadaanan ni 007 noon. Si James Bond, ganito yung dinadaanan niya pintuan eh. Umiikot na pag pasara, bubukas sa pag ganun. Parang petals pag. Parang ito, yung electric pan nyo. Ganun yung itsura ng shutter niya. Yan ang tinatawag madalas shutter lip. Mukha siya petals. Lift talaga. So ito yung mga lift niya. Yung makikita nyo yan. Tinatawag to na door ng inyong camera. Sa tingin nyo, bakit tinawag na door? Kasi it opens and close. Meaning to say, it is another thing that will control also your light. Kasi pag hindi ka magpo-photograph, nakasarado lang yan. So ngayon, ang shutter nyo, depende yung pagbukas niya, ang maapektuhan niya itong butas na to. Yan yung inyong aperture. Yan lang ha, pakita ko sa inyo. Aperture. Yan yung butas ng inyong nakokontrol, ng shutter. Now, ito lang yung pinaka-purpose niya about daylight. Siyempre, barrier, ador. Siya yung maharang sa ilaw na ipapasok. Ngayon yung lens nyo kanina, baka malito kayo. Ano purpose ng lens sa light kanina? Pang-sharpen. Para pag nag-behave yung light nyo, depende sa kanya kung paano niya i-refract, na-transmit. Alam mo gano'n? Kasi di ba pagka yung concave nyo, parang nare-reflect, pak, tama doon, tapos babaliktad. Nalanin kanina yung ano nyo? Yung purpose lang ng lens nyo, just remember mo na to sharpen the image. Ngayon, anong purpose na ito? Everyone, ng mga previous board questions, ang dami na naitanong about shutter. Kung anong halaga niya. Ngayon, kung sa mata natin ko compare, yung shutter nyo, kasi bukas lang yung mata natin eh. Yung talukap na mata nyo ang shutter. Yan yung talukap. Yan yung mag-open close. Para hindi pumasok yung ilaw. Nakuha mo na? Yung aperture, yung mismo pupil nyo. Pangit naman yung kung mata nyo may shutter. Gano'n ko magbukas sa mata. Parang alien nun. Dahil lang. Now, of course, meron din sa side ng film, delikado to everyone. Ito makikita nyo sa unahan, yan yung tinatawag yung shutter leaf. Yan, shutter leaf yung tawag dyan. Shutter leaf. Ito yung kanina pinakita ko sa inyo, yung binuksan nyo na to. Mas kasi ito galing to.
Sa inyo daw galing daw? Mayaman yung pamilya nyo nun. Ha? Ito naman everyone. Ito makikita nyo pinipress ko na to. Ito yung shutter na dito, focal plane niya lang yung tawag. Focal plane kasi para siyang yung alam niyo yung sa mga shop, yung pagbaba nung ganun siya yung parang yes, na roll up. Ito yung itsura niyan. Tingnan nyo, kapay nyo muna. Dali, para makita nyo. Yung malapit sa film na shutter, ano yung tatawag mo na? Focal plane shutter. Kalimutan na, dalawa klase nun. Pag dito ba sa film, you call it focal plane shutter. Pag malapit sa aperture, shutter. Na lift. Pag malapit sa film, focal plane shutter. And press nyo na. Kaya hindi kalambot yung isang shutter. Yung lift shutter. Kasi kailangan niyang gumalaw within a seconds eh. Kaya magagaan lang yung mga yun. Mamaya, baklasin natin yan pag wala kayong magawa. Habang natagay tayo, birthday ni Greg eh. So, kasi natin, dikit natin sa papel na para magagamit ng ibang batch. May natin, may tools ako dyan po, boss. Anday lang, sorry. May birthday kasi rin tayo. Again, anong goal muna na shutter? Dorto ng camera. Siya yung magko-control and regulate ng light kung gusto niya ipasok o hindi. So, dalawang klase. Yung isa, makikita nyo malapit sa lens, sa aperture. That is the lip shutter. Tapos yung sa likuran, yung malapit sa film. Press nyo lang yan, yung parang curtain yan. Yun yung focal plane shutter nyo. Clear mo na. Babalik ko mamaya yung shutter nyo, ha? Dali lang kasi kailangan ko i-discuss yung other part pa ng ng camera. Ngayon, may tinatawag naman kayo na viewing system, but commonly they call it viewfinder. Yung iba, they call it ganito. Ngayon, katulad nito camera nyo, ito yung viewfinder nyo. Everyone. But now, digital na kasi, ito yung viewing system nyo. O parang sa camera nyo, yun yung mismong viewing system nyo. Yung, ito, hindi naman nakisumisilip sa cellphone nyo eh. Yung dati, yun yung viewfinder. Yun yung makikita mo rito. Yung sisilipin mo. Ngayon, ang viewing system nyo na, yung nagre-record na sa part ng camera nyo, kaya makita nyo, kung ano naman yung pwedeng ma-record sa screen nyo. So, may delikado sa viewfinder nyo or viewing system minsan. Kinig mo na maigi para hindi mapamak. Katulad nito, maganda tong isa nyo, camera. Nasaan na? Nakita nyo ba muna? Akin naman na. Dito itutok rin sa camera. Ayan. Ito yung kanina, online babies. Ito yung, yung pinipress-press namin na yan, yung focal plane shutter. Ayan. Ito, malapit sa film yan. Kasi di ba dito yung film holder? Ngayon, ito kagandahan dito sa camera ito. Balik tayo sa viewing system. Of course, this will be your viewing system. Nung niya. Siyempre, analog to. Ito yung luma nyo. Wala pa siya yung katulad nito yung digital nyo. Commonly, yung nyo, ito na yung viewing system. Ayan na yung mismo niya. Social na eh. Ito dati, disilip. May problema dati sa mga camera pag hindi SLR. Mas maganda katulad nito, SLR to. Yung mismong image, tingnan nyo, kung makikita nyo rito yung nasa loob niya. Ayan. Nakita nyo yung sa taas. Ayan. Babanda lang dito. Pagpasok sa lens ng ilaw, pasok na doon sa mismong viewfinder. Kung ano yung nakikita mismo ng photographer, yun yung makakapture. Ang problema, yung mga camera nyo na hindi single lens. Meron kasi kayo minsan nakahiwalay yung viewfinder niya. Hindi nakarekta doon sa mismong lens. May mga ganon. Nagsasuffer madalas ng parallax error, yung pagkumuha duling. Yung kuha niyan duling, ha? Kunwari, ito kinuha ko, yung makukuha, ito. Iba pa yung kanina, ha? Na sa lens na behavior ng light nyo. May tinatawag pa gano'n yung parallax error nyo. So, importante yung viewing system kasi doon natin malalaman kung anong i-record natin sa film. Kaya lang yung purpose niyan. Para malaman natin kung ano yung kukuhanan. Dali lang naman yan. Okay, balik tayo rito. Kanina, we talk about the shutter, which is the very part of your
lens, malapit doon, yung tinatawag nyo, ano pag malapit sa lens and aperture? No, pag malapit sa lens. Ayan o. Leaf shutter. Leaf. Oo, aperture tsaka sa lens. Pag malapit sa film, focal plane shutter. Naunahan lang natin kanina. Ayun, pag malapit sa film. Diyos ko naman, palit-ulit tayo. Pag malapit sa film, ito yung kanina niya dito, focal plane. Pag doon sa mismong camera, yun sa mismong lens, yun yung leaf shutter. Yung pag nagsasarado, pag ganon. Pag bumubukas, pag ganon naman. Kasi hindi nyo makikita yun. Pag ano, mamaya rin natin, makita ko sa inyo. Just imagine that one. Pag sumarado yan, pipihit na pag ganon, magsasara. Lilit yung butas. Pag pinihit yung pag ganon, lumalaki. Ganon yung itsura niyang focal plane shutter nyo. So napaka-importante nito kasi iba yung parts ng... O meron kayo dyan camera, papakita ko sa inyo muna. Kunin nyo yung mga cellphone nyo, mas madali ito. Sige. Punta kayo ng Pro nyo, may makita yung letter S. Punta kayo ng Pro nyo, may makita yung letter S. Napaka-importante ng letter S nyo dyan, tinatawag na shutter speed. Punta mo na kayo, everyone. Ito yung pinakamagandang abusuhin nyo pag nagpo-photography. Kasi hindi nyo magagalaw yung film. Never. Kailangan pakita ko sa inyo. Ito may letter S. O, kita dyan. Yan, kita yung letter S dyan, everyone. Ayan, ito letter S. Pag tinignan yung letter S nyo, it is measured with a fraction of a second. Tingin mo na cellphone ko, everyone. Para ma-imagine. Yan yung pag-open at pag-close. Ito, tingnan nyo, diba lumiliwanag, dumidilim? Ito, sobrang bukas niya. Sobra yung pag-gano'n niya, pagbukas niya. Pag ginanito ko, pinihit ko pag ganito, yung shutter ko. Pero sorry, pala online glass. Ayan o. Tingin mo na rito, everyone. Ayan, dumidilim yung cellphone ko, di ba nakikita? Ayan. Delikado dyan, makikita nyo measurement niya is a fraction of a second. Nag-guess mo na? Dali lang. Pakita ko sa inyo, ha? Makinig mo na maigi, everyone. I-adjust nyo, punta kayo doon sa yung fraction na malaking number. Madilim, right? Alam niyo bakit? Sobrang liit na nung butas nung aperture. Yung shutter nyo, close na. Ganun nakalit yung butas. Imagine, this is a shutter, everyone. Pag pinihit ko pa ganito, sumasarado, lumiliit yung butas. Maliit yung butas, konti lang yung ilaw na pinapasok niya, kaya madilim. Ngayon, kung ilalagay ko doon, babalik ko naman dito, everyone. Ayan, lumiwanag. Ibig sabihin, binubuksan ko yung shutter pa ganon. Malaki yung butas, mas maraming ilaw na pumapasok. Dali lang, ha? Ibig sabihin, si shutter nyo, yung speed, maapektuhan nyo yung aperture. Yung butas sa camera. Dali lang, ha? Kalma lang. Pakita mo na sa inyo. So, pag super open niya, ito yung opening niya, everyone. Pag sobra yung pagbukas niya, lumalaki yung aperture. Pag sarado-sarado, nagko-close, lumilit yung aperture nyo. Okay? Tingnan nyo muna yung shutter nyo dyan. Tingnan yung camera nyo. Buksan nyo lang. Everyone, alam nyo, may sobrang purpose nito at ito yung pinakamaraming tinanong na sa examinations nyo. Yung shutter natin. Balik ko muna, ha? Ulitin ko, everyone, nandiyan ba yung camera nyo? Punta kayo ulit ng camera, pro. Ulitin ko, everyone. Makinig maigi. I-click ko ulit yung shutter. Yung letter S, kinilik nyo rin ba? Pag pinunta nyo doon sa pinakamalaking fraction na number, pinakamalaki lang yung term ko, ha? Mamaya i-explain ko sa inyo. Mas madilim. Ibig sabihin, malit yung butas. Ganun mo na imagine nyo. Pagka binuka ko maigi, makikita nyo na yung may number na dyan. 0.5, 1 na, nakikita? Sobrang liwanag naman, malaki. Parang ganito yun, everyone. Kasi ang shutter speed nyo is measured through a fraction of a second. Ibig sabihin yung shutter nyo, pag nagsarado yan, 1 second lang dapat yung normal. 1,001. Pag bukas din, 1,001. Ngayon, pag binilisan nyo,
Kunwari fraction of a 1/2 na ng 1 second nyo. Biglang, di ba, imbis na basa mo, 1,001. 1,000. Sarado kagad. Ngayon, pag sobrang laki ng numero nun, ganun yung pagkahati niya, sobrang bilis na. Biglang, sinasabi nila, baliktad daw yung laro. Papakita ko sa inyo. Let us summarize it, everyone. Kinig maigi, ha? Balik ako shutter speed. Paano natin mini-measure shutter speed? Let's talk about measurement. Fraction of a second. So, ganun din yung laro natin. Nagpa-fraction din tayo. Paano tayo mag-measure din ng aperture? Fraction pa rin. F number nga lang. Ganun din yung hati. Hinahati lang natin. So, bali ganito. Kinig mo na maigi. Hatian. 1/2, 1/4, 1/8, 1/16. 1/2, 1/4, 1/8, 1/16. Lagyan natin yung image para maayos. Kung shutter speed ang usapan dito, sa 1/2 to 1/16 nyo, sino ang pinakamabilis magsara? Yung 1/16. Kasi sobrang late na nun, madali niyang i-close. Nawa? Ang pinakamatagal magsara, yung 1/2 nyo. Ibig sabihin, ganito rin kalaki yung butas nun. At ito, maliit. Kasi sa shutter nga lang usapan natin yan. Kung paano niya isasara. Nakuha ba mo na? Matagalan na isara itong isa. Halos 1/2 of a second. 0.30 second bago niya isara. While yung 1 to 16 nyo, grabe na yung pag hinati nyo. I think that will be parang mga ano na lang, 0.08 seconds. Mas mabilis yun. Nakuha mo na? Next one, yung aperture nyo naman yung butas. Sino mas malaki na butas or mas malaki numero? 1/2 or 1/16? Ganun din naman. Nakuha nyo? Kaya nga magkapatid yung shutter nyo tsaka yung aperture. Kung ganun din yan, pares lang sila. Okay? Just remember, pag speed ang usapan na pagsara at pag-open niya, you refer to shutter speed. Pero if you're talking about opening, you talk about aperture. Ngayon, anong purpose naman itong aperture nyo? Kasi it's talking about yung butas sa may lens. Parang ganito niyan. Ganito na lang kayo. Mas okay pa. Hindi ako nag-ano loko kayo. Hindi ko pinagtitipan. Ganito lang kayo. Ganito nyo muna. Pag ganyan nyo, tignan nyo, mas napopokus yung bagay. Nag-gets nyo muna? Mas nagpo-focus yun. Nakuha nyo muna. Ngayon, ganito yung pag-focus nyo, pag tinitingnan nyo, yun yung purpose ng butas. Pag mas lumiliit yun, pag mas lumilipis, mas nagpo-focus. Pag mas malaki, hindi ganun ka-focus yun. Yun yung sharpness ng image. Yun yung laro ng aperture nyo. Ibig sabihin, mas sharp yung nakukuha pag maliit yung butas. Pag mas malaki yung butas, hindi ganun ka-sharp yung makukuha. Okay, guess mo na? Ngayon, malaki ang epekto nito pag nagkukuha tayo ng photography. Lalo yung tinatawag namin na focal length. Yung kanina tinatanong mo. Yung hyperfocal. Sandali lang, hawag mo na yun. Yung focal length and also talking about the depth of field. Alam niyo yung mga magagandang photography? Yung blurred yung likuran, tapos sa kanya lang nakafocus. Yung sharpness ng image. Ina-adjust kasi yung lens nun. Yung mga cellphone nyo, maikli lang yung adjustan yan. It's talking about yung diaphragm niya eh. Yung pag-adjust ng ano rin, ng lens nyo. Kanina sabi ko sa yung distance ng lens. Sige, ganito na lang kayo muna daliri nyo. Explain ko yung depth of field nyo. Ganito lang kayo. Focus muna kayo sa daliri nyo. Lumalabo yung paligid, right? Ngayon, try nyo naman na focus dun, huwag kayo tumingin sa daliri nyo. Focus kayo sa malayo. Kita nyo, lumalabo naman yung daliri nyo. Yan yung tinatawag yung depth of field. Yung mata nyo, ibig sabihin, nag-a-adjust.
Yung, dali lang, hindi nyo na nakita yung mata nyo, pero nag-adjust yun. Dali lang, ganun muna kayo ulit. Hindi nyo, wala kayong camera, kaya nga ganun lang kayo. Focus muna kayo sa daliri nyo. Yung sharpness ng lens ng mata nyo, mas, lumalaki or maliit lang? Sige nga. Sobrang focus, maliit yun. Ngayon, pagka tumingin kayo sa malayo, mas nag-expand yung focus niya. Ayun, lumalaki yung aperture mo. Nagas yun na? Pares malabo, no? O tayo malabo na yung mata mo. Iba na yan. Ganun lang kayo na nyo na yan. Ayun yung depth of field. Yan ang purpose din ng lens nyo. Ibig sabihin, kung gusto mong mas malawak na depth of field, ano gagawin mo? Liliitan mo yung aperture. Ayun, mas malawak na depth of field. Oo. Tawa. Okay, so muna. Ay, gawin na lang kayo. Yung mata nyo, best camera naman yan eh. Yan yung purpose ng aperture nyo. Pagkuha rin ng depth of field. Okay na? Ibig sabihin, kung gusto nyo, yung shutter nyo, yun yung gusto nyo, yung mga may pitik-pitik. May timpla kasi yan sila eh. Depende yung opening ng shutter nila eh. Tapos alam naman naliliwanag kasi ilang beses nang pumitik niya pag maliwanag. Yung makikita nyo yung nagmomotor, yung pupukusan lang yung nakamotor. Tapos alam nila kung saan sila bad na pipitik. Kasi yun yung lawak ng depth of field nila. Para malabo yung likuran, dito lang focus sa image. Nakuha mo na? Yun yung purpose ng aperture nyo. Para maging sharp din yung image. Okay. Now, another thing everyone, may ganito pa. Relax muna kayo. Ito muna, focusing system. Siyempre, ano to? Maganda yan, pag sa camera nyo, ayun yung gaganong-ganonin nyo para luminaw na luminaw. Yung dinudut-dut-dut nyo yung screen. Pag dito naman, sa mga camera nyo, yung ginagalaw nyo yung focusing ring. Ito. Focusing ring tawag dito. Ayan. Ngayon, ito nyo, may ganito na term o focusing. Pwede dito ka sa gitna lang. Pwede rito sa may side na to. Pwede rin dito sa side na to. Or gusto mo dito yung focus. Nai-adjust yung lens nyo kasi tinatabing minsan yan eh. Para yung pag-bend ng light kung saan nyo gusto lang i-bend. Nag-guess mo na? Tinig mo na maigil dito. Babalik yung lens natin. Diba, ganito, sabihin natin maayos yung lens nyo. Pag tumama yung ilaw dito, okay naman eh. Straight din, lalabas yung ilaw nyo ulit. Pero hindi ulit, dito lang. Ngayon, kung gusto mo mag-focus yung ilaw, somehow i-bend mo yung lens. Or yung pag-refract niya. Or pwede sa loob ka na lang mag-bend. Pwede rin yung gano'n. Kunwari, dito ka mag-bend. Para dito, mas tatamaan niya rito. Yun yung magpo-focus lang. Nakuha niyo mo na. Or pwede rin yung lens ginagalaw nila. May ganong iba camera yung lens ang ginagalaw. Nagkikisibo mo na. Di na yata. Isa pa. Para pakita sa inyo yung lens na ginagalaw. Ito, isang lens. Everyone. Tapos sabihin natin dito, tatama ulit yung ilaw. Maglalagay ulit ako ng lens dito, pero ilalapit ko everyone. So, yung distance niya, matamaan niya pa rin to. Ngayon, kung titignan nyo, ilalayo ko. Kinig mo na may kaya. Pagpasok niyan dito somehow, nagdi-diffuse yan pa ganun eh. Yung ilaw niya, para flashlight yung sinabi ko nakaraan. Okay nyo? Guys mo muna. So, habang papalapit ng papalapit yan, mas nagpo-focus. Layo nyo na layo, mas nagbe-blurred. Parang ito na nga lang yung gano'n nyo. Gano'n kayo niyan. Gano'n din yan tsuri niyan eh. Ayaw ko eh. Punta na, camera nyo, buksan nyo para makita nyo. Ilalak ko yung exposure. Dala pakita ko sa inyo. Bukas kayo ulit. Sige lang, mas kailangan nyo to. Nabalik ako camera pro ha. Nakita nyo yung MF dyan? Meron ba kayong manual focus? MF po yung pangalan. Kaya nakita nyo po ba? Ngayon, pagka ibaba nyo, may makita kayong flower,
Micro po tawag dyan. Micro. May makita kayo dalawang triangle. Yun yung... Nakita nyo muna? Ay, nagigets nyo ba muna? Ito, yung letter M nyo. Everyone, tingin dito yung plug. Dahil lang kayo siguro yung shutter ko. Iwanagan ko lang ha. Tingin mo na rito yung MF. Ako kung mapapansin nyo dyan, adjust ko yung MF ha. Tingin mo na rito everyone. Tingin nyo yung plug. Sharp or malabo? Malabo. Tingin nyo, gagawin ko sharp ha. Ayan, naging sharp. Nakita? Yun yung ibig sabihin yung lens, ginaganon niya. Ibig sabihin, pag malalapit yung lens, pwede kayo kumuha nung malalapit na bagay lang. Sample, tignan nyo to ha. Kukunin ko to, micro to. Ano pakita ko sa inyo? Ito lang ha, sorry. Ito, spot nyo hindi pa rin sa dalawa. Tingnan nyo to, blurred. Kasi ito isa yun yung malinaw. Malinaw. Ay, blurred. Nakita nyo? Paano ko in-adjust to? Ito yung ginamit ko dito, everyone. Balik mo na. Yung MF niya yung manual focus. Pag pumunta kayo dun sa may flower na symbol, pang micro photography yan. Yung malilit lang na details yung gusto mong kunin. Ganun lang yung focus niya. Pag pumunta kayo doon sa may triangle na malalayo, ay yung by distance, gusto mo naman kumuha ng malayo. Yun yung lens nyo, ibig sabihin nagagalawan yun doon. Kasi sabi sa inyo yung diaphragm, nakaka-apekto yan eh. Ano yung cellphone nyo? Makikita yun doon. Okay na ha? Move on ako. Ganun yung focusing system nyo. Nakadepende na yan eh. Kinig mo na may giri to. Sandali lang, may babalik ako. Tingnan nyo to mga to. Ay, tumingin mo na rito sa image. Tingnan nyo. Kinuha niya lahat ng image. Ibig sabihin malayo yung kukuha na niya pag ito yung image. Ito, pag malayo to. Yung isa, ito. Pinat niya lang doon, malapit yung kukunin niya. Yun lang yung pinukusan niya. Ito naman. Ganun yung MF nyo rin. Pag magka-camera kayo, makikita nyo yung dot-dot na pula na yan kung saan mo gusto itutok. Nag-ayos tong camera mismo ng focusing ring niya. Okay na? Anong purpose? Para mas maging sharp kung ano yung gusto mong kuhanin. Parang yung depth of field nyo rin kanina. Yung mata mo, in-adjust mo doon, kailangan niya kunin yon, yun yung focus niya muna. Pag dito ka naman, ito yung pinukusa mo, ito na yung kunin niya, lalabo yung paligid naman. Yan yung focusing system natin. Balik na tayo rito. So, another type of camera nyo, yung mismong light tight box. Kung ano yung mga itsura niya. At kung ano-ano yung gamit niya. Meron tayong mga ganito. Ayan, viewfinder. Single lens, ito yung ngayon na ginagamit natin lahat. Yung twin lens, medyo delikado. May view or press type tayo. Yan yung mukhang accordion nyo. Special cameras, depending upon. May makita kayo, like mga German Leicas. Graphic camera. Miniature, ito yung mga German Leica nyo. Mga special cameras na to. Tingin mo na rito. Anong tawag yung sa camera na to? Ayan. Tingnan nyo, ang cute nito. May sariling viewfinder sa taas. Ibig sabihin, anong nangyari everyone? Parehas ba sila na nakikita? Iba yung nakikita ng viewfinder, iba yung nakikita ng lens. So, anong sakit nito? Ayun. Madalas magkaroon to ng parallax error niya. Ngayon, ito yung pinakapangit na camera. Kasi instamatic din yung tawag nila rito. Katulad ng Polaroid nyo. Yung instant camera. Instant photography. Kaso nga na to, instamatic. Ba't naman nag-instamatic? Puta, hindi mo nagagalawin yung camera mo lang manual. Lahat. Diretso na. Matic baga.
Ay, palitan na namin dito. Wala na. Hindi mo nagagalawin yung aperture, yung shutter. Lahat naka-fix na. Kuha ka lang na kuha. Mapangit. Ang problema, ito yung pinakasakit niya, everyone. Kasi iba yung nakikita ng viewfinder at iba yung nakikita ng lens doon sa may harapan, ha? Magkaiba sila nakikita. So therefore, madalas magiging banlag. Yun yung parallax error. Ito yung nakita mo kinuwanan, mamaya pala nakatagilid yung kuha ng mismo camera. Iba yung nakukuha ng lens, iba yung nakukuha ng viewfinder. Ayan. Madalas ganito yung parallax error nyo. Ayan yung banlag. Diba? Dito niya tinutok sa gitna, yung nakuhanan dito sa other side. Or maybe dito sa other side. Ayan. Yung mata natin, everyone, ito yung pinakamaganda na sample. Alam nyo ba yung mata natin, this is a twin lens? Dalawa. Ibig sabihin, parang sa camera, ito yung pwedeng viewfinder nyo, ito yung taga-record. Magkaiba sila nakita, o lagyan nyo yung kamay nyo muna rito. Magkaiba na nakikita yan. Parallax error tawag yun. Ewan ko ng bata kayo, naglalaro kayo ngayon, sabi nyo, ba't iba yung nakikita ko rito, iba yung dito. Naglalaro kayo ng gano'n nyo? Ay, parallax error yung ginagawa nyo nun. Ayan. So, pag sinabi yung parallax error, like our eyes, there are discrepancies kung saan nyo nakikita. Parang itong mata nyong isa, ito lang yung kaya. Ito naman isa, dito lang. May error talaga sila. Clear mo na. Ito yung pinamagandang camera natin, of course. Yung ating mga SLR. Ito, SLR din to. Kaso nga lang analog. Eh, sinabi ko sa inyo kanina, na kung ano yung nakikita ng lens, pagpasok niyan, yun din yung makikita ni viewfinder. So dito, walang parallax error. Kung ano yung mismo nakita mo, yun yung kukunin niya. Ayan. So ito yung pinamagandang camera nyo kasi kung ano talaga yung subject nyo, na importante elemento rin ng photography nyo, yun yung mismo makukuha. Okay? Ito. Ang cute to. Twin lens. Sa tingin nyo, ano purpose nito? Itong isang lens para dito sa viewfinder. Ito naman, pan-record ng image. Ano sakit ulit nito? Ayan. So magkaiba yung nakikita nila. Si viewfinder mo, iba yung nakukuha. Si isang lens nyo, iba rin yung kinukuha sa film. Okay? Of course, ano rin, banlag din. Okay na? Next one. Oh. Saan nyo ginagamit to? Mga action. Ayan, pag makita nyo, ay natatawa ko eh. Yung sa mga marathoner nyo, alam nyo, mas mabilis pa tumakbo yung cameraman. Di ba ang tigtataka doon? Ewan ko na parang dyan, may ganun eh. Utang ina, kung may champion, mas champion yung isa. Kaya sabi, yung si Flash, tsaka si Superman, naghahabulat, di ba? Yung cameraman, mas mabilis. Kaya para malala nyo, ito yung camera bit-bit nila. Sabi mo tayo, gagawin sarcasm na yun eh. Magano kayo, yung 9gag, mas maganda yun na social media platform eh. Hindi yung sarcasm na mga ano. 9gag. Up yun. Doon kayo pumunta, puro sarcasm doon. Ganun yung makikita yung mga pinapost. Eto, syempre pinaka-sophisticated. Syempre pinagamit natin dito sa candid and action. Okay? The view or press type. Ito, mga special cameras nyo pa. Okay? Kanina nadaanan nyo na to, like this one. Nalala, case land. Nalala pa ba? Yun yung instant camera nyo kanina na wala ng film, but rather the film is the same way with the photographic paper. Yung pag-click mo pa, diretso print na yung photograph natin.
Next one, ito, panoramic. May ganyan yung mga cellphone nyo. Pang panorama. Yan yung ginagamit nila na pang mahabaan. Then we have, of course, aerial cameras. Saan yung madalas ginagamit yung mga ganito? Aerial cameras. Pang land survey ay yung madalas. Kinakabit sa mga drones. Ito yung makikita nyo sa mga motel. Pinakatago. Sabi nila, iingatan mo daw, pag wala daw signal yung cellphone, ano daw yan, may camera. Kasi nagre-reflect yung signal daw dun eh. Which is true. Oh, pag ano nyo, pagpasok mo sa hotel, pag nawala ng signal yung cellphone mo, may camera yun. Hindi, ano nyo. So, ito naman, hindi naman sa motel to, commonly. Kasi kagagawa na ng tao, but tingnan nyo yung mga Germans, saan nila ginamit na madalas? Spying. Pang-spy. Siyempre, ito na yung mga bago nyo ngayon. We have now the new digital cameras. Nalandanan natin, tingnan natin kung tumama tayo. Ayan, self-developing film. Okay na. We have panoramic, of course. Kung gusto mo ng elongated view, horizontal. Yung iba, ginagawa yung pag-building ng, sa Burj Khalifa. Pinapanorama nila. Kaya yung pagkuha nila. Para maganda kuha. Okay. Aerial cameras, ito sabi sa inyo, pang madalas mga lupa, cartography is mapa. Ayan, so madalas, ayan, lands. Survey ng mga lupa. Okay. Miniature, German Leica, of course, for spying. Sobrang liit, kung titignan nyo, 35mm lang. Ayun yung madalas, dinidikit na lang sa salamin, yung mga dito nyo sa botones, yan na yung mga makikita nyo cameras yan. Ngayon, may kakaiba rito. What's the reason, everyone? Ginamit to sa motion picture film nyo. Kasi sobrang cheap lang. Ano yung motion picture film nyo? Familiar kayo? Ito, pinaka-motion picture film nyo na to yung projector ngayon. Yan yung dati na merong isang picture dito, kunwari susuntukin pa lang, tapos ipoproject. Ayan, tapos sunod-sunod, hanggang tumama na. Kunwari, 10 picture, yung papagalawin nila. Ayan yung tinatawag nyo. They call it everyone as microphotography also, or photomicrography. Motion pictures tawag. Ngayon yung totoo naman yung mga videos nyo is also a motion picture. Yung videos nyo. Kaso sobrang bilis na nakuha na pag-capture niya. Yung mga videos natin, that's a set of pictures lang. Ganun lang yan, kina-capture lang. Ito yun, yung concept na ito, motion picture films. Yun yung per second na pag-capture. Depende kasi pag mag-slow mo Depende kung ano yung FPS mo. Frame per second. Ang kasi dito nagbanggit pa ng gano'n Frame per second, yung parang fraction in a second yung bilis niya na pag-capture kaso bilis ng paggalaw niya. Yung frame niya. Yung makita yung sa mga video, FPS, 60 FPS, nakita yung gano'n? 30, 20, 10 FPS. Ito, German Leica rin to. Anyways, ito, ang cute. Tingnan nyo to. Nakita nyo mo na yung rangefinder yung tawag dyan. Marami siyang way ng kung saan niya sisilipin. Ito, ang cute. Tingnan nyo yung single lens reflex. Ang lit din. Question? Ganun. Digital imaging. Ayan. Nandito na yung era natin ngayon. We do not use any more films, but we are on the digital era. Ayan. Sino yung unang kumain kay Kodak? Yung Fuji nyo. Kung tutusin, alam nyo yun yung pinakamagandang camera. Yung Fuji camera. Pinakamagandang camera nyo. Sila yung nauna. 1990s pa lang meron na sila. Ito, katulad dito, Fuji to
Ayan o, Fuji. Ito yung magandang putang ina, sinira ng mga aso kanina. Basag yung screen. Niriglag ng mga aso kanina. Okay lang yan. Ayun lang. Anyways, yung makabagong film nyo ngayon is eto na. Tinatawag nyo na ngayon everyone ang film nyo as light sensor. Ito everyone, kung may makikita kayo, ito may light sensor ako nakita rito eh. Kaso nandun sa mismong loob, reflex niya na to eh. Paano ba? Nakakita na kayo nung sinom na sinom ng sinom ng sinom. Yung nagdidikit-dikit na lang na dot. Pakita sa inyo. Ganito na kasi yun sa atin ngayon. We call it light sensor. Ayan, sandali lang. Ay, iba yung lumalabas. Dali ha, narito. Ayan. Ito yung light sensor niya. Tingin kayo rito, everyone. Ganito na ngayon yung ano natin. Pag sinom nyo ng sinom yan, yung makikita nyo na yung mga kulay dyan. Ito na yung film natin ngayon. Yan na yung tawag ngayon. Kung dahil lang maghanap ako mas magandang image. Ito. Ito yung mga light sensor nyo. Ayan. Wala na tayong film ngayon. Diyan na yung light sensitized material natin. Pag pumasok yung Roy G. Biv nyo, siya na bahala mag-record. Bubuhin nyo na lang yung image. Ayan. Pag yung screen nyo, kasi ano to eh, ano tawag nyo sa mga screen nyo? LCD. Ano meaning ng LCD? Liquefied? Oh, liquefied crystal display? Ano, Google nyo nga. Liquid crystal display. Yung makita nyo pag nabasag na, yung may mga light sensor pa siya doon. Yung nagre-rainbow. Hindi sa TV. Ganun din yun. Ito yung mga ganito. Dito na-develop yung mga light sensor nyo. Narabalik mo na tayo dito. Bakit? Nakikita ba yun dyan? Ano yung wavelengths? Kita mo yung rainbow? Ano ka na? Scientist ka na. Ewan ko. Diode? Ito rin yun. May diode din naman yun eh. Dali lang. Balik muna tayo. Okay na muna yun. Ito yung pinakapangit na tanong sa board exam nyo. May tinanong sa board exam nyo, everyone. Ano daw ang pinakapaboritong camera na ginagamit sa police work? Malamang, ang nakikita nyo na lahat, ito na. Yung SLR. Yung SLR nyo na. Pero ito yung mga nasa libro nyo. Kasi traditional nga yung photography nyo eh. Ako sasuggest ko sa inyo, pag nakita nyo to, yung answer graphic camera. Ito yung parang accordion nyo. Yung mga media man, pack, tupi na nilagay sa bag. Tapos minsan, gano'n na kagad. Tapos kuha na lang kagad. Kaya nang yan, hindi SLR yung sagot. Graphic camera. Traditional eh. Oh, see? Oh. Hindi SLR nga. Ito gagamitin. Graphic cameras. Dami ka nakita yung mga ganyan tanong. Sayang. Question. Ano yung ginagamit natin sa korte na aralin
ng mga litigants. Ano yung sinasabi nyo sa korte? Supposedly, kung ako to, I will answer should be positive exhibit. Yung mismong photograph. Tangina, anong gagawin ni judge nyo doon sa film? However, kung ako dito, sabi ko sa kanila, di ko maintindihan yung examiner nyo rito eh. Kasi hindi naman pwedeng vivid photos, sabi ko, kasi kailangan black and white. Hindi ko alam yung examiner nyo. Pero alam nyo, nakikita ko yung, dati pa kasi tanong ko, nakita ko yung way nila ganyan, may papalito eh. Ito like yung hand exhibit. Yung mga examiner nyo, medyo ano pa nun eh, madali man lito. Sabi ko siguro negative exhibit. Anyways, hindi nyo naman na makikita yun doon sa inyo. Oh. Kasi kung kung negative exhibit yung ilalabas nyo everyone, hindi pa nade-develop yung negative. Nakita nyo? O ano yung undeveloped sensitized material nyo? O yung film natin. Pag na-develop na, na-expose na, negative na tawag nyo. Gets mo na? Ngayon, pag lumabas na yung photograph, may macro photography doon, nilagay na yung mismong image, yun yung tinatawag yun na positive. Ako yung proseso? Everyone, kukuha ka ng photography, lagay ka mo ng film dito. Hindi ka pa nagpo-photography, unexposed, film. Pagka-click ka na ng click, kumukuha ka na ng photograph ngayon, yung film nyo na-expose na. Negative na tawag natin ito. Ngayon yung negative na yon, kukunin natin yon, kinakat-cut yon supposedly, yung image na nakuha, tapos ima-macro photography yun para malipat sa mas malaki papel. Photographic paper. Yun yung positive print natin. Ngayon, medyo tricky itong tanong na to. Sabi ko puta, hindi naman pwedeng vivid photos. Sabi ko siguro, ewan ko dito sa examiner nyo. Kasi, baka, okay, sige. Pero dapat, hindi naman tinatawag ng positive exhibit eh. Photographs. Tapos sabi ko yung nearest na yan, negative exhibit. Kaya ito na, sinadjust ko sa mga bata. Anyways, pag-usapan mo natin ito. Hindi naman nalalabas sa inyo yun. Tagal ng tanong mo. Bago na-examiner mo. Apat tayo rito. Now, we all know that the materials that is sensitive to light is yung tinatawag natin sa may chemical process natin na inayos is ito mga to. Ang tawag mo na rito? Film. Now, dalawa nga lang yung sensitive material nyo or the light sensitive material or light sensitized material nyo rin na pwedeng masunog sa ilaw, yung tinatawag yung films and photographic papers. Unlike katulad ng instant camera nyo, yung film is the same with photographic paper. Ngayon, yung films nyo, tingnan nyo muna everyone, siya yung nagko-contain din ng ganito. Let us all generalize it. Silver salts. Yan yung masusunog. Yung photographic paper nyo, meron din laman yan na silver salts. Pero sa kanya, mamaya makikita nyo, may mga nilalagay na mga chemicals pa. Kasi kailangan lagyan nyo ng hypo para tumigil. Maya, ipapakita ko sa inyo yung video rito. Paano ginagawa. Anyways, let's talk about first the film. This is the basic component of your film. We have first the emulsion and the base. Ito yung emulsion niya, everyone. Nagko-contain ng mga silver salts. Nakita yung mga silver salts? Ayan. Ibig sabihin, the emulsion film nyo or the emulsion layer has contained the silver salts. Yan yung sensitive sa light. Yan yung masusunod. Although meron tayong plastic film base, anong theory niyan? Plastic film base nyo kanina. Pag tumama yung ilaw dito, dapat ma-absorb niya. Kaya madalas dark yung mga film nyo para ma-absorb yung light. Ngayon, may isa siya rito, yung anti-halation backing nyo. The purpose is mag-absorb lang para hindi bumalik doon. Kasi pag ano na, masusunog niya ulit yun. Magre-record na naman ang ibang image. Okay niyo ba muna? Okay. So madalas to, ginagamitan to ng gelatin binder nyo. Of course, yung mga madalas yung madali masunog mga oil, like taba ng mga hayop, na ilalagay dyan. Kaya pag kinapitan nyo dati yung film, malagkit yun. Pag ginawakan nyo.
Yan yung gelatin binder niya. And of course, the base. Ito na. Then, emulsion layer natin. Of course, yung light sensitized material din, ito. Para hindi na yung ilaw. Mag-reflect, mag-transmit, mag-stay lang doon. Absorption lang talaga yung ginagawa nila. Ngayon, pag-usapan natin itong mga films. Ito yung mga luma, I keep telling you again, traditional pa ang photography nyo. Like this camera, anong film yung nilagay pa rito? Yung kanina nyo, yung may ganyan, no? Yung may kanina. Ano tawag nyo rito? Yung lagay nyo rito, film holder. Ano yung ginagamit dito? Bilog yan eh. Dito ilalagay yan. Rolled films yung ginagamit na madalas nun. Sikat. Pira gumamit everyone na itong cut sheet nyo. Cut sheet. Ito madalas makikita nyo na lang, ginagamit na lang sa mga x-rays. Cut sheets. Yung cartridges nyo ay social. Pero ito hindi ito eh. Kasi sasalpak ko rin dito yan eh. Ilalagay. So papay-pikutin yan eh. Ano dito pa yan oh. Ikutan pa ito dati. Wala na yan. Ayan yung ano yan. Tatlo lang naman, madali lang. Ito ang problema dyan. Makinig mo na maigi. Nice. Kanina, we were talking about the light. At alam niyo naman yung light. Ano gagawin niya sa mga, kanina sa lens nyo? Ano purpose sa lens nyo muna kanina? Pan-sharp. Yung shutter nyo kanina, para sa exposure, para kung gano'ng katagal or kabilis. Malala ba? Yung aperture nyo naman, yun yung butas kung saan dadaan yung ilaw. Kung ialaw niya mas maraming ilaw or mas kaunting ilaw. Ito ang problema nyo. Kasi siya ang kukuha ng ilaw. Siya ang magre-record ng light. Ngayon, ito rin yung sukatan natin. Speed. Meron kayong low speed film, meron kayong mga fast film. Ibig sabihin, pag sinabi nyo fast film, mabilis masunog. Pag slow speed film nyo, matagal masunog sa ilaw. Ngayon, ganito muna yung itsura ng mga film nyo. Ibabalik ko kanina yung mga greens. Pagka ganito yung greens, medyo malalaki. Compare dito, sino mas mabilis masunog? Yung maliliit na greens. Kaya kung ito yung laman ng papel, tapos ito rin yung sa papel nyo, ganito yung magiging sukatan ng mamaya ng ASA, ISO nyo, DIN. But commonly yung mga cellphone nyo, lahat tayo ISO. Kasi English-speaking country. ISO. Buksan yung cellphone nyo muna ulit. That's another thing. Everyone? Nakita yung may ISO naman. Ito, ISO. Tingnan nyo, gagalawin ko rin everyone. Kinig mo na maigi. Pag mas maliit yung number, mas madilim. Para kamukha ng shutter nyo to. Pag mas malaki yung number, mas maliwanag. Ibig sabihin, mas mabilis masunog pag malaki yung number, mas matagal masunog pag maliit yung number. Okay, gets? Ngayon, ganito yung tsuri niyan. Yung greens ang basihan nung una. Kinig mo na maigi. Eto, ilang greens lang to? Sabihin natin 50 greens to. 50 greens. Eto naman, sabihin natin 100 greens. Nakuha nyo? Nakuha ba muna? Sino mas mabilis masunog? Yung maliit na number o mas malaking number? Yung mas malaki number kasi mas malilit yung greens nun. Nalala niyo ba sa arson nyo? Yan yung tawag yung dust. Mas mabilis masunog yung mga ganyan. Ngayon, ganun ang measurement natin, everyone. Ito yung standard ng speed natin. So, ibig sabihin, pag mas maliit yung number, mas matagal masunog. Pag mas malaki yung number, mas mabilis masunog. So, ito yung commonly mga ginagamit ng cellphones. And commonly na tayo, ISO. But some of the cellphones, makita nyo pag ESA pa yung gamit. American. Pero lahat ng English-speaking country, ito rin ginagamit. Pira na kayo makakita ng DIN nyo. O, bahala kayo basahin yan. Sure.
So itong usapan niya. Nakita niyo mo na ito? Exposure. This is brightness and contrast. Everyone, makinig maigi. I'll use the word now. This will be called as brightness and contrast. Now, what's you talk about this word? Exposure. On the film, kung gaano katagal na-expose ang film, doon niya maapektuhan yung kanyang brightness or contrast. Nagigets ba muna? Pag tumataas ang brightness, bumababa ang contrast. Pag tumataas ang contrast, bumababa naman ang brightness. Kaso nga lang, hindi nyo na magagawain dun sa mga ano nyo. Kasi automatic na lahat yung mga gadget natin. Kung dati yung lumang mga TV, pag ginalaw nyo dati yung contrast nun, humihina yung brightness. Pag tinataas nyo. Pag binababa niya, pag tinataas yung brightness naman, bumababa yung contrast nun. Ganito lang makinig kayo maigi. Ang tawag namin contra brightness. Di ba alam yung pag-word na contra? Kino-contra yung brightness. So ibig sabihin, ganito siya. Pag tumataas si brightness, kontra siya. Ibaba nyo. Pag bumababa yung brightness, itaas nyo siya. Contrast. Ayan na, hindi mas madali din. Okay naman na? Now, ang cute na itong mga film nyo, kasi they have the greens at meron silang kanya-kanya mga chemical. Chemical base. Kung paano nyo masusunog. Ayan, tignan nyo. May lumabas dito na panchromatic and orthochromatic films nyo. Depende kung gaano kabilis masunog. Diba, San Diego? Tama ba? Wala na, sunog na utak mo. Alam nyo, I'm training you now. Pagka ganyan pa rin yung ugali nyo, hindi nyo kayang disiplinahin sarili nyo, mahirapan lang kayo sa exam nyo. During the board exam, the day before the board exam, hindi kayo makakatulog yan. Kung hindi nyo matrain yung sarili nyo yung gagawin, alam nyo, puta na, gaganyan-ganyan ka po. Kukupal-kupal ka pa dyan, no? Tangin na wala ka rin magagawa Hindi mag-aaral ka na lang. Pilitin mo yung sarili mo. Hindi ko makokontrol yan, disiplina yan Huwag nyo pabayaan yung sarili nyo itong mga tanga, yung gaganyan-ganyan, no? Ano? Di ba pangarap nyo magpulis? Baka akala nyo pag nagpulis kayo, baka akala nyo may tulog kayo maayos. Wish ko lang. Baka akala nyo. Tingnan natin kung makatulog pa kayo. Ano nyo? This is the training ground nyo na nga Pinangarap nyo mag-cream Nakina ako nga, parang since college puwet na ako Hanggang ngayon puwet pa rin ako hindi naman ako nagsawa. Gusto ko yung ginagawa ko Yun yung problema nyo. Pag di nyo gusto yung ginagawa nyo dyan, di talaga kayo maglalast. That's the difference. Napasero mo na naman ako. Balik tayo rin sa film. Yung film nyo, siya yung masusunog sa ilaw at di pwede yung ilaw nyo. Maapektuhan din yung kulay. Tingnan nyo, puro kulay yung pag-uusapan ngayon dito. Ano yung ilaw nyo? Diba the visible light? Composed of what? Roy G. Biv. At meron pa mga ilaw na hindi nyo makikita daw, but somehow, pwede pa maging sensitive yung mata nyo. Like infrared, ultraviolet rays nyo. Pwede pa nating ma-record yun somehow. Kasi nasa pagitan sila ng 400 nanometers to 700 nanometers. Ngayon, ito yung mga film nyo. Depende kung paano masusunog na ilaw. Kung saan sila magiging sensitive. Minsan, may mga film na sensitive lang sa red. Yun lang i-record nila. May mga film naman na sensitive lang sa blue. Yun yung i-record nila. Nakadepende rin doon sa film nyo. Pag-usapan muna natin yung exposure ng film about yung bilis niya. Everyone, what if ngayon ang camera mo is Instamatic? Ibig sabihin, hindi nyo magagalaw yung shutter. Nakuha ba mo na? Hindi nyo magagalaw yung aperture. Fix na. Ang problema ngayon, madilim yung kukuhanan nyo. And let us say, candid photography.
You cannot use a flash. Madilim. Walang galawan ng aperture, wala rin flash. Ano ngayon ang other option nyo? Gumamit kayo ngayon ng film na mabilis masunog. Na kahit small amount of light lang, sunog kagad. Yun yung tinatawag nyo ng mga fast speed film. Everyone, paano kung sa board exam nyo ganito tinanong? Wala sa choices yung shutter. Pag madilim, anong gagawin nyo? Di ba gagalawin yung shutter? Ano gagawin sa speed? Tatagalan nyo yung exposure. Or di kaya aperture yung usapan. Ano gagawin sa aperture? Mas malaki dapat yung butas para ma-absorb niya yung ilaw. Ang problema ngayon, wala sa choices nyo yun. But you need to take a photograph pa rin na very clear. Even without the help of light. Fast speed film ka na. Para kahit kakaunting ilaw lang yung dumampi sa kanya, sunog pa rin siya. Nakuha nyo mo na? So madalas ginagamit to saan? Ayan, pagka ganito, dim lights. Ang problema pag gumamit kayo niyan, yung mga greens niyan, halatang sunog. Yung image niyan, pag nakita nyo, hindi sharp. Mag-greens. Ganyan pag kumuha kayo ng may matas na ISO, papakita ko sa inyo. Gamit ako everyone ng mataas na ISO. Ito, yung mabilis masunog. So, kuha ako sa madilim para makita nyo. Ito na, pwede ko pa rin makuha ng maliwaliwanag. Ang problema rito, ayan, medyo maliwanag pa rin to. Pag sinong in nyo yan, naka-granules na. Hindi nyo makikita dyan. Try nyo ang cellphone nyo. Mag-green siya. May liwanag nga, pero mag-green naman. Sunog baga. Sunog na sunog yung mga greens nyo. Yan ang problema dito sa nyo, pag gumamit kayo ng mataas na ISO. Pansinin nyo, gamit kayo ng mababang ISO at saka mataas na ISO. Yung isang mababang ISO nyo, maganda pag sinom nyo. Hindi magagranules. Unlike yung pagkaganon nyo, yung isa, yung maliwanag, nag-greens yan. Yan yung problema rito pag sinom. Pag kinrap nyo na yung photographic paper nyo. Next one na film nyo is this one. Naalala pa yung panchromatic. Tingnan nyo yung itsura ng panchromatic nyo. I keep telling you this one kanina. Pag orthochromatic, saan kayo galing? RGB. Pakanan. RGB. Ito yung totoong arrangement ng ilaw nyo. Sinabi ko naman eh. Makinig muna ulit. 400 nanometers. 700 ba to? Yung red nyo? Yan yung proper na basa. Pag nag-orthochromatic kayo, RGB, ibig sabihin, nagsimula kayo sa red, papunta ng blue. Pag nag-panchromatic kayo, simula kayo sa left, from blue to red. Okay ba mo na? Ay, tatanong mo. Bakit? Ayan. Tingin mo na kayo rito, pag panchromatic nyo, mas sensitive siya saan? Dito banda. So pag tinignan niyo yung film na yan, kakaiba. Ibig sabihin, mas sensitive siya dyan. Nakadepende rito, everyone. Kung pinroseso nyo, ginrin nyo, or high speed. Makinig maigi. Ayusin ko. I'll use panchromatic, ha? Makinig mo na maigi. Panchromatic, sun sensitive, especially to blue muna ako. Pwedeng ganito yung sa process. Ang kukunin ko lang na granules na nasunog, yung blue nyo lang. Pipiliin ko. Yan yung tinatawag nyo na process. Nakaba mo na? Kung ipiprint ko to, pipiliin ko lang yung blue. Ngayon, kung mag-greens naman tayo, kung ipapasensitive ko tong blue, siya yung maliliit. Greens to, everyone.
Tapos, yung ibang color, medyo malalaki na. What? Sino mabilis masunog? Yung blue pa rin. Okay mo na? Tapos may isa pa kayo, high speed. Ibig sabihin, parang ganito rin yung high speed nyo. Mas mabilis masunog yung blue. Green na high speed nyo. O, nakadepende yung chemical niya doon yung masusunog. Ngayon, may ganyan na tinatawag nyo, panchromatic. O, paano pag naging orthochromatic naman? Saan siya sensitive? Sa red color. Nag-gets ba idea ko? Sabi ko sa inyo kanina, nakadepende doon sa greens. Pag mas malilit yung greens, mas mabilis masunog. Ibig sabihin yung ISO dito ni kulay blue nyo, mas mataas. 100. Yung ISO ng green tsaka ng red, 50 lang. What? Pag pinroseso, minsan, pwede naman na pantay-pantay. Lahat sila ISO 100. Kaso nga na pag pinroseso, mas kukunin lang yung blue. O, may maganyan tayo na film nyo. Clear mo na ha? Next one. Of course, malamang ang kinukuha lang is infrared light. Hindi niya nakukunin yung buong Roy G. Biv. Ano kukunin niya lang na nanometer? Saan lang siya sensitive? 700 pataas. What? Of course, colored film. We have RGB. Ayan, red, green, blue nyo, ayun yung commonly. Lalabas na rin pati yung mga complementary colors or tinatawag yung secondary colors. Automatic na yun. Ito, anong klase photography ito? Depende. Pero commonly, kanina nyo, black and white photography. Pwede kayo gumamit either ortho or panchromatic. Tingnan nyo to. Saan to sensitive daw, everyone? Except red nyo. Okay nyo? Nag-gets mo muna. Paano yung basa muna natin? BGR tayo ulit. Okay? Ano tawag nyo rito pag BGR? Panchromatic. Pag orthochromatic? Okay. RGB nyo. Ngayon, except red yung kukunin niya. Tatanggalin niya ito ng mga red. Ito rin yung makukuha niya. Malamang yung suot dito ng mga ano nyo, it's either blue or green. Kaya nag-darken. Yung suot nila, hindi, yung white, wala na makukuha nun. It's either blue or green yan. Yung suot nila, kaya yung mas darken sa black and white. Of course, X-ray nyo. Alam nyo na to. Ito, may cute na ganitong film. Tinatawag na, para siyang ultraviolet nyo. Pero kung titignan nyo, tignan nyo yung nakukuha na sa kanya. Mas sensitive lang siya sa pinaka-blue. Mas vivid yung kulay blue niya. Ang tawag nila dito, kamukha ng aura lighting. Kung alam nyo yung ganun. Aura lightings. So, ito everyone, except Instamatic camera nyo, of course, the photographic papers, the film itself. Ito yung mga pwede nyo gamitin, pati yung sa Japan tsaka sa British nyo. So, yun lang yung tawag natin. Anyways, everyone, Japan na lang yun ha. Japan tsaka British. Japan tsaka British. Dalam, balik mo na kayo dito. So, yung kanina theory natin, pag yung number mas maliit, mas malaki yung grains, mas matagal masunog. Pag mas malaki yung number, mas malilit yung grains, mas mabilis masunog. So, ganun lang yan. Tignan nyo lang. Ayan. Ibig sabihin, pag gumamit ka ng film na maliit yung number, kailangan mas matagal mong expose. Kailangan mo na mas maraming ilaw. High level of light. Ito, average light. So, pagka lalabas na kayo, katulad na ng outdoor, ano kailangan nyo, everyone? Outdoor. Maliwanag pag outdoor.
kailangan nyo, pag outdoor, maliwanag. Yung film, ano kailangan nyo? Maliit na number o malaki number? Mas maliit na number. Ayun o, high level light to. Tangina, ito yung outdoor. Ininam. Nakuha nyo? Ngayon, pag dito ka na lang sa indoor, ibig sabihin, kulang na yung ilaw mo. Kailangan gumamit ka na ng mas mabilis masunog na film. Mas malaki number. Okay yan. Wala na to, madilim na to. 800 na. The dimmest light condition. Ayan. Sige. Sagot. Ngayon may makikita pa kayo isang diskarte ulit. Kanina pinag-usapan natin to. Andali lang. Kanina pinag-usapan natin, pag gusto nyong i-freeze yung object, ano lang ang kaya nyong galawin nun? Shutter. Ano dapat shutter nyo? Matagal yung exposure o mas mabilis yung exposure? O para mabilis magsara. Ngayon, ganito rin yung film nyo. Para kung moving object, hindi nyo magalaw din yung shutter, gamit na lang din kayo ng fast speed film para capture nyo na kayo. Okay na? Oo. Pero syempre, moving, gusto mo. Hindi gamit ka nung ano. Tingnan nyo, the dimmest light na ba to? Oo, super. Hindi, wala. Fast speed lang. Walang dimmest, dim lang. Pag dim na, yun. Doon yung gamit na super fast speed. Ayan. Pag-usapan natin susunod na sensitized material nyo, tinatawag natin photographic paper. Ayan, developing. Ako ko gumagalaw dito. Anyways, your photographic paper may proseso to. Kung paano mo na dali lang. Dito nyo gagamitin yan. Dito sa tinatawag na chemical processing, ewan ko ay puta, hindi ko magana rito. How sad. Dito nyo gagamitin. Kaso hindi ko alam kung may songs dito. Ito, mabilis lang ito. Sinet lang muna yung room, ha? Palma lang kayo. Timer yan. Ayan. Nakita nyo to? Nakita nyo ba yung nilagay ng papel? Yun yung photographic paper niya, everyone. Ayan. Nakita yan? Ang proseso rito, tandaan nyo muna, this is macro photography. From yung maliit na strip film, ilalagay doon sa may taas niya dito, i-record, ima-macro. Papalakihin niya sa film. Ito yung macro photography mo na tawag dito. Patay mo kang ilaw dyan. Dahil lang guys ha. Ay, nawala tuloy ako. Sige lang. Nakita niyo pa ba ako? Dahil lang. Balik ko muna. Hindi. Diyan ka lang. Ito, nakadepende yung size. Kung ano yung gagamitin yung photographic paper. Madalas pag sa court nyo, dapat yung A4 na size. Yung bond paper. Ayan, yung macro photography yan yung ginagawa dyan. Yan yung photographic paper nyo na. Tingnan nyo kung anong unang in-apply, ha? Developer. Yan, yung mga silver halides nyo nag-react. Silver salts. Ayan, makuha yung image. Sa SCAS namin kinuha to eh. Sa school namin naman. Sa school natin yan.
Ha? Underground yun sa third level. Kompleto kaming gamit doon. Ayan, yung developer nyo. Pagkatapos, ito yung susunod. Para yung mga silver halides, hindi na mag-react. Hindi na masusunog. Ayan, yung stop bat tawag nila. Siyempre, yung panahon namin, maano na maayos na yung OS kasi. Ayan yung photographic paper niya. Tingnan niyo kung paano yung proseso. Developer, sunod para tumigil yung pagsunog. Stop bat. Ito na yung susunod nyo naman. Fixer. Para yung mga silver salts nyo, mag-remain na. Magiging metallic na baga. Metallic na yan. Magre-remain na siya. May nilalagay dyan. Kaso si Sir Josh Bin yun na bahala. Hindi ko na pasukin yung mga chemicals nyo. Ayan, para maging fix na yung laman niya. Then lastly niyan, papaluan na lang, papaliguan na lang. I-washi-washi nyo na lang. Ano purpose ba't nyo i-washing? Para yung mga unexposed silver halides, matanggal na lahat. Para kung sakaling i-display nyo na yung photograph, kasi pag hindi nag-washing, magano pa yun, masusunog pa ulit. Kaya may makikita kayong mga photograph na luma na nagsusunog pa. Ibig sabihin, kulang yung sa washing. Or either way, yung fixing niya, hindi rin maayos. Ayan. So, inayos na rito yung brightness and contrast nito. Papakita sa inyo. Ayan. I-check na lang yung brightness. Pero open cam ka pa dito ah. Ay, ano yung iniingay nyo dyan? Ay lang. Kung maingay, papansig kayo dyan. Ayan. Tapos i-check na lang exposure. Ayan. So, hindi nyo na i-apply rito everyone. Baka tutungo-tungo kayo. I-apply nyo pa yung mga exposure ng shutter nyo tsaka film nyo, ha? Nasa photographic paper na kayo, hindi na, ha? Isabi yung mga ganyan, tataka-taka pa eh. Nagigets nyo muna. Dahil lang, balik muna natin doon. Ay, ibang dark room yan. Balik tayo rito. Balik tayo rito. So now, yung photographic paper nyo ay yung chemical na tinatanong sa akin ni Ramos. And pasensya kayo, hindi ko ganun ka-memorize yung mga yan. Tsaka hindi kasi tataba yung utak ko pag binemorize ko mga yan eh. Kayo kailangan nyo. Ayan si Sir Josh Pino. Anyways, ito yung mga chemical formula na sinasabi ni Ramos kanina. Tinatanong niya sa akin. Kung paano gagawin yung photographic prints nyo. So nilalagay yung mga water. Depende kung ano yung chemical. Depende kung sa height po nyo, ano yung gagamitin nyo. Ngayon, ito yun everyone. Tingnan nyo muna. Ano yung mga type of emulsion na pwedeng mabilis masunog? Like we have chloride, bromide. Kita? Yan yung masusunog nyo. Pero commonly silver salts din naman yan. Silver chloride, silver bromide. Kasi kailangan mag-metallic yung photograph natin eh. Ngayon, ito ang problema natin everyone. Mahirap kontrolin yung contrast. Again, pag mataas yung contrast, anong itsura ng image? Madilim. Si JC nyo mataas yung contrast. Ayan. Mataas yung contrast. Okay nyo? Pag mababa yung contrast, anong itsura ng image? Maliwanag. Okay? Ngayon, pag tinanong ko yung brightness, baliktad naman. Pag mataas yung brightness, maliwanag. Pag mababa yung brightness, madilim. So, yun yung kontrahan ng contrast at brightness nyo. Yun yung kanina tinatry. Kung gaano katagal expose yung papel. So, nakadepende rin dito yung gamit ng inyong photographic paper. Kasi madalas, lalo na sa police work, iba yung ginagamit natin everyone. Kasi we keep reproducing photographs.
Kaya madalas na gagamitin nyo, ano? Depending upon everyone. Kung reproduction, mas magandang gumamit tayo ng ano? Smooth, glossy, or rough or linen. Sample natin everyone. Nakuha nyo na ba yung mga graduation photo nyo? Yung sa TCC, magandang proseso eh. Alam ko sa inyo, old yun. Old yung way ng pagpo-photograph sa inyo. Hindi piniprint yun. Ano kayo? Nagpo-proseso yung, sino ba yung, maganda yung ano na yun eh. Ano yun? Oh, yan, yung Dantes. Magaling yan. Matagal na yung kilala rito. Pati yan yung kumukontrata sa mga kasalan dito eh. Buong Rizal, kilala yan. Yung Dantes workshop yun. Oo, kung alam yun. Yung sa inyo, printed lang yung sa SCAS. Pero dati alam ko, naka-Dantes din kami noon eh. Kasi until now, maganda yung photographic paper. Ginagamit sa inyo dyan yung rough. Kalkalin nyo yung ano nyo, makikita nyo, makakapal yun. Ano, kapal ng silver halides nun. Ganun yung sa iba. Eh, yung maganda sa kanya. Yung sa SCAS po tayo smooth. Alam nyo saan ginagamit yung smooth? Wala lang, pag-examine lang. Ayan, sa law enforcement. Okay naman eh. Pang-examine. Ngayon, pag doon na tayo sa mga court, ito yung madalas ginagamit nyo. Glossy. Mga reproductions na lang eh. Sandali lang. Ito tanong. Kaya sabi ko sa inyo, ito yung term nyo. So, pangit kung positive exhibit eh. Positive print, and of course, the product of smile. You have your... Pag naproseso na yung buong photography nyo, hindi nyo pwede tawagin yung iba na hindi dumaan sa chemical process as photograph. You just call it picture. Katulad nito, picture na yung tawag nyo rito. Pero supposedly that photography kasi it's advancement of science only. Okay na. Daanan muna natin to. Yung mga tinatawag nyo na filters, kinakabit na lang sa camera. Katulad nito, maganda to eh. Ito, anti-haze to tawag dito eh. Ito nakakabit na to. Ito yung kinakabit sa dulo ng camera niya. Anti-haze tawag dito. Ito. Anti-haze yung tawag niya rito. Pero maraming rin ginagamit. Ito, para mas madali nyo intindihin, ito yung unang Instagram nyo. Lalo kay girls, ito yung ginagamit nyo. Filter. Ayan, commonly naman eh. Now, yung filter nyo is of course a homogeneous substance nyo na depending upon kung paano niya absorb o transmit yung ilaw. Example, gagamit kayo ng filter. Gusto nyo i-avoid yung kulay green na color, pwede kayo gumamit either red or blue. Ako nyo muna. Kung gusto nyo naman kumapal yung red or blue, gamit naman kayo ng green filter. Para mawala naman yung ano nyo. Now, tignan nyo muna to. Alala niyo yan? Ayun yung unang ginamit nyo noon, nung mga bata kayo, yung filter nyo. Kalimutan ko tawagin. Pati yung tuyo, nagiging maganda. Ayun, retrica pala tawag. Hindi, retrica yung madalas sa mga filter. Madali lang, ito muna gabi. Huwag na, ito muna. Ilig kayo. Ito yung commonly na ginagamit ng mga photographer nyo. Yung mas sikat dito, yung katulad na sinabi ko sa inyo, yung mayon. Ito yung ginagamit ng mga nyo dun. Photographer. They call it haze filter. Ayan. Ano gusto? Tanggalin yung sa aerial. Like yung mga mauulap, mapapag. Ayan, ginagamit nila. Yan yung nakadikit sa mga camera ng mga photographer nyo dun. Haze filter tawag nila. Ngayon, may iba naman na gumagamit, lalo na pag makikita po yung photography, lalo na pag mga dagat, you wanted to avoid the reflection, katulad nito mga to, mag-reflect yung ilaw, gagamit ka naman ito. Ewan ko alam niya, ginagamit din niya sa mga salamin para makita yung, lalo sa South America, para makita yung mga crocodile sa ilalim, polarized. May ganyan mga salamin, mga social yung mga yan eh. May polar, yung medyo dark na bluish. Kaya para walang reflect yung ilaw, kikita nila pati yung isda.
Madalas yung mga mangingisda nyo yung ginagamit nyo. Porolize yung tawag lang. Mahal yung salamin na yun. Next one, everyone, ito pa, may neutral density kayo. Kung titignan nyo yung neutral density rito, kita mo muna, anong nire-reduce? Yung light lang para mas maging less dense, para yung color pa rin ng image, same pa rin. Yung ilaw lang bawasan niya. Next one, may ganito naman tayo. Alam niyo na itong pag-word na contrast. Ano yung word yung contrast mo na? Pag mataas yung contrast, madilim. Pag mababa yung contrast, tingnan nyo katulad dito, mababa yung contrast nito. Gusto niyang i-dark yung mga color. Ito yung nangyari. Okay nyo? Anong ginawa dito ng contrast filter nyo? Tinaas. Medyo dumilim. Ayan. Next one, everyone. Ito. Pag correction nyo, it's all about this one. Brightness. Kung ito madilim, lumiwanag. Dali lang yung filter nyo. Dali yung magamit nyo. Question. The mechanical and chemical result of photography. Okay, we have anong image? Kanina pa tayo photography. Photograph. Anong maganda? Okay na yung dark room nyo. Ito yung kanina. Si Sir Josh Bin yung nabala rito sa chemicals. Hindi ko napapakilaman to, ha? Ayun yung kanina nyo. From development, stop back, fixation, hanggang washing. And sinabi ko na rito kanina, ito yung macro photography nyo. But we will discuss to sa crime scene investigation nyo yung micro photography. Hindi lang, kalma lang kayo. Hindi ko nagagalawin yung chemical, ha? Tayo na bala doon. Kasi hindi ko kayo bubulahin, hindi ko talaga inaral yun. Saka putang ina, so what kung memorize ko yun. Sabi sa inyo, hindi natatabay utak. Wala namang gumagamit na nun eh. Sino kakausapin ko pag gumagamit? O diba? Hindi nakakatalino. Pero sa inyo, kailangan nyo mag-board kayo eh. May ganyan ako side pagka hindi ko minimemorize, pag hindi ko yung magagamit. Maano ko eh, iba yung way ng pag-aaral ko. Pero kayo, kailangan nyo ha. Huwag ako eh, iba yung style ko. Ito yung susunod na part nyo supposedly, pero bukas na to. Kasi okay na, i-apply na natin yung mismong inaral nyo. O ano yung concept elements ng photography, i-apply natin bukas dito sa crime scene photography nyo. Okay naman na? Sige, stop na tayo rito. Alam ko po yung others na eh. Good na. Online babies, buhay pa ba kayo? Sige na, magbabaklas pa kaming camera. Ididikit na lang namin sa isasend na lang namin yung picture sa inyo. Ha? Sige na. Magbasa pa rin kayo. Babush. Madali ha. Photography yan. Midnight snack kayo. Ilang parts yan, Garings? Tatlo lang. Sige na yan, pampatulog nyo. Hindi, kahit doon na kayo magsagot sa mga box nyo. Walang problema. Sige na. Basta kunin nyo yung Q&A nyo. Ang ganda niya, magsagot na kayo kagad. Para Tapos pag di nyo kaya, maka 50 items, di tulog nyo na. Pero pag kaya nyo, di mamaya, pangako yung sarili nyo, mag-alarm ka. Ulit, sagot ulit. Pilitin yung sarili nyo ha, ilang araw na lang oh. Kayo rin.
Good. Sige na, mag-ano muna kayo. Bago kayo magsagot, mag-refresh muna kayo. Pinoproseso rin yung learning nyo. Mag-ano muna kayo, magkape-kape, tingin-tingin muna sa paligid. Tama pa ba yung ginagawa ko? Ano ba ito? Tama pa ba yung decision ko? Pilitin nyo, I think 1.8 yata yung FS nyo na foundation. Nakius. Tapos yung sa FC nyo, I think 1.2. Yung mag-alala, tatlo naman kayo magtutulungan sa FS nyo. Si Josh B. at si Garings. Sige na, okay na yun. Pinatay ko na yun. Good. Morning to morning. Ayaw pa kayong po.
Garings, ayusin natin yung accounting ngayon. Yung papel mo, ayos natin yun. Oo, tsaka yung ano. Para ayusin mo, tignan natin. Ayusin mo muna para ano. Dali na. Ano yung rin yung pera? Kasi tanga ka, di ba sahod mo? Di pa nakuha. Doon natin kukunin. Wala pa akong ano, hindi pa na ako pinasahod ng double jersey. Hindi rin ako pinasahod para double jersey. Ay wala pa akong budget dito. Kasi dapat makabili tayo ng aircon sa down payment nila eh. Mahalang aircon, 120 yun. Yung malaki. Eh kung magbabox, pwede naman eh. Ayusin yun. Saka to. Nisip na ako ng wallpaper na lang na ano eh. Yung didikit. Para yung mabutas, hindi magano. Lagay muna tayo. Yan, ayusin mo muna yung accounting mo dyan. Wala tayong problema. Pagod. Abang ko lang ilagay sa lecture, CDI. Kalimutan ko na eh. Saan ba si Cardona po tayo na? Si Cardona kasi.
Ipipigil ko. Buti malakas pa tayo. Dali. May play pala ako. Kalimutan ko. Nagpasok sa Gcash na. Gahalo-halo na nga lang yung Gcash ko eh. Next, dito ako, sa akin ng Gcash. Dapat magbukas ka rin ng ano. Pagkakuha ko ng kaya sa iyo, sir, pwede ba i-walk-in yun? Ayaw magbukas ng letter yun. Hindi pwede. Wala akong walking eh. I-appointment ko lang talaga yun. Ayaw kasi magbukas ng letter yun. Ayusin mo na yung listahan mo. Print mo. O, para ano. Maayos yung gawin natin. Habang nag-inom tayo, ayusin natin. Manadog, ba't ka nandito pala? Namala. Pinalayas ka ni Mimi dun, oh. Manadog. Ha? Sutil kasi. Inangat ka yung mga pituan eh. Oh, mahal pa naman yung pituan ni Mama.
Pabili tayong burger rings. Nakamakas yan. Saan? Pitas ka mo na 1,000 dun. Wala akong hawak dito eh. Sige lang. Hindi, ikaw ka. Yun. Hmm. Ha? Huwag yung matcha. Hindi naman. Meron pa kaharap yan.
Hmm? Dito pwede ko mong kasama. 186. Morning. Marami talaga tanong pag-like. Nare-record ko kanina nung ano eh. Hindi lang yung nagkuhan ng mga bubog eh. Dapat nililista mo. Saka yung lumabas din yung mga refraction. Yung PLD nga sa rin, yung nila, pinabilugo ko din yung lumabas. Sa mga repeater, pinabilugo ko. Tapos yung EDAD nila,
Uy. Wala yung SIM card ko. Saan na yun? Wala. Wala. Hindi, bulikit pala. Magnetic na pala to. Uy, ano na? Wala ko tatagay. Kahit ano. Ang ginawa ko natin sa Quezon City, lalo na dito sa NCR, we'll try to see if we can, if our duty is viable. Pero pag 8 hours lang ang duty nila, I'll make sure na walang pulis na nakaupo. Walang pulis na nakatingin sa kanyang cellphone at walang pulis na naliliwaliw. Because while I will ask them to have 8 hours duty na very short, from 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, hanggang alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ulit ng umaga. I'll make sure that even in alas 4 ng madaling araw, buhay na buhay and they are still working at 100%. Pag-usok ka ba dyan? Ano mo muna yung pera?
Ayan, pagay muna tayo. Habang nagsasagot ka dyan, wait mo na. Tayo multitasking. May meeting kami ni sir eh. Sir, Kunin mo muna yung pera. Bilangin mo lahat to. Yung tumama. yung sa November, Lahat po. Kunin mo. Ang ganun. Nag-aaral pa sila. Ano pa kayo muna?
Parang wala sa YouTube ah. Yung live. Check mo nga. Ay, ito. Ito lang ito. Puta, naka-live pa rin. Gogo. Hindi na pa tayo nagkukwento dito.